Samantala mga idol, buhay naman ang kultura at lutuing Ilocano matapos ipamalas ng mga residente sa Pugo, La Union ang husay sa tradisyonal na pagluluto gamit ang kawayan sa ginanap na Tinongbo Cook Fest ngayong Enero. Lumahok ang 14 na barangay sa kompetisyon kung saan inihain ang sari-saring putaheng Ilocano mula sa katutubong gulay, preskong isda hanggang sa mga tradisyonal na kakanin. Tampok sa mga luto ang iba't ibang bersyon ng dinengdeng, kabilang ang buridibud at inabraw na pawang ginamitan ng pangunahing sangkap ng selebrasyon ngayong taon, ang labong o rabong. Higit pa sa patimpalak sa pagluluto, nagsilbi ring pagbabalik tanaw ang Cook Fest sa sinaunang paraan ng paghahanda ng pagkain sa kawayan o tinongbo bilang karaniwan ng ginagamit ng mga ninuno lalo na kapag inabutan ng tanghalian sa kabundukan. May 2 oras lamang ang bawat kupunan upang ihanda at iluto ang kanilang putahe. Ipinagbawal din ang paggamit ng mga processed condiments habang malayo naman ang bawat barangay sa sariling paraan ng pagpapaapoy at pagluluto. Ang Tinongbo Cook Fest ay bahagi ng mas malawak at makulay na Tinongbo Festival na naglalayong paigtingin ang kamalayan sa lokal na kultura, pangalagaan ng mga pamanang putahe at pagtibayin ang pangkakakilanlan ng bayan ng Pugo. Sa selebrasyong ito, muling pinatunayan na ang kawayan ay hindi lamang karaniwang materyales kundi isang buhay na simbolo ng kasaysayan, kultura at pagkakaisa ng mga residente sa bayan ng Pugo. IFM News. IFM News. IFM News.